Dalawa, patay matapos pagbabarilin ng riding in tandem. Kasong simple disobedience laban sa 11 student activist sa Zambales, binasura ng korte. Upgrading ng Cantaba Viaduct northbound portion, magsisimula na sa Pebrero. At Tarlakenyong di pa bakunado, stay at home daw muna ayon sa Sangguniang Panlalawigan. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Dapat munang manatili sa kanilang mga tahanan ang mga Tarlakenyong hindi pa nababakunahan kontra COVID-19, maliban na lamang kung bibili ng mga pagkain, gamot at kahalintulad na produkto. Ito po ang nakasaad sa isang ordinansa na inilabas ng Sangguniang Panlalawigan upang higit daw na mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Narito ang detalye ng balita niya. Isang ordinansa na mas maglilimita sa galaw ng mga hindi pa bakunadong Tarlakenyo ang inilabas ng Sangguniang Panlalawigan ng Tarlac upang higit na mapigilan umano ang pagkalat ng COVID-19. Ayon kay Vice Governor Carlito David, bagamat mayroong mga pumupuna sa Provincial Ordinance No. 01-2022, higit itong nararapat na maipatupad para na rin sa kaligtasan ng lahat. Ang purpose po para i-regulate po yung mobility ng mga tax person, ano? So, kaya po nire-regulate yung mga mobility o yung panglabas-labas ng mga wala pang bakuna ay para maprotektahan po sila. Sa ilalim ng nasabing ordinansa, lahat ng hindi pa bakunado at hindi pa ganap na nabakunahang mamamayan ay inaabisuhang manatili muna sa bahay kung wala namang importanteng pupuntahan. Maaari silang payagan na lumabas kung ang kanilang gagawing aktibidad ay mag-ehersisyo, ngunit sa loob lamang ng kanilang barangay, purok o subdivision. Ipinagbabawal din ng mga nasabing individual na pumasok sa mga kainan, mall at iba pang indoor establishments. Bukod dito, hindi rin pinapayagan ng domestic travel sa pamamagitan ng mga pampublikong transportasyon sa lupa, dagat at himpapawid. Maliban na lamang kung bibili ng mga essential na produkto at serbisyo. Binigyang diin din ni Vice Governor David na kailangan muna nilang sumailalim sa RT-PCR test kada 2 linggo mula sa kanilang sariling bulsa at dapat magpakita ng negatibong resulta upang makapasok sa trabaho. Ang sino mang lalabag ay maaaring pagmultahin mula 500 pesos hanggang 3,000 pesos, habang ang anumang establishmento ng negosyo na hindi susunod ay maaaring pagbayarin mula 3,000 pesos hanggang 5,000 pesos. Angelica Cara, CLTV News. Nagpositibo muli sa COVID-19 si Mabalacat City Mayor Crisostomo Chris Garbo at ang kanyang vice alcalde na si Atty. Zelda Aquino. Hindi pa diya kung saan nakuha ng alkalde ang infection habang inaalam pa kung gaano karami ang close contact nito dahil sa nakalipas na linggo ay iba't iba rin ang kanyang nakasalamuha. Narito ang report. Halos puno ang schedule ni Mabalacat City Mayor Crisostomo Chris Garbo ng nagdaang linggo. Hindi lamang ang meeting sa City Hall na kinabibilangan ng City Health Office at ilang mga empleyado ng City Hall ang kanyang dinaluhan, kundi may pagkakataon pa itong makikita sa mga larawan na ito na nasa medical assistance sa mga Mabalakenyo. Ayon kay Mayor Garbo, hindi pa niya tiyak kung saan siya nahawaan ng COVID-19. Ang alam umano niya ay naramdaman nito ang sintomas nitong nakalipas na araw ng Huwebes o January 14. Actually, may symptoms ako nung Thursday pa, no? Thursday last week. Okay. And then after 2 days, that continue pa yung ano natin, yung symptoms natin na sore throat and headache. Hindi na ako nagkampante, so I have to call the swabber natin at nagpa-antigen tayo. And it come out positive ako ng COVID, no, ng antigen test.
And then, pinatest ko na rin ang aking mga household, mga direct contact ko. Negative naman sila lahat sa awa ng Diyos, no? Nagpatupad ng adjust work arrangement ang city government para mapigilan umano ang transmission sa City Hall. Dito ay maaaring mag-work from home ang mga department heads, kaya pati siya ay hindi na nag-leave at magiging operational pa rin umano ang trabaho nito sa Office of the Mayor. Hindi po ako nag-leave, yeah. Because actually, nung alert level 3 pa tayo, parang Paul, meron na tayong alternative working arrangement na sa bawat department head natin, except yung mga frontliners natin o yung mga critical department na tinatawag na kailangan talagang yung bulk of the workforce kailangan pumapasok, kaya medyo minimal lang ang pagbawas natin. Pero sa ibang department, Paul, ang pumapasok, alternate sila. Sa ilalim ng home care system, mag-a-isolate umano sa bahay si Garbo. Na sa kasalukuyan ay wala na umano siyang nararamdaman na sore throat gaya ng naramdaman nito noong nakalipas na linggo. Kumpara sa unang pagkakataon na siya'y tinamaan ng COVID-19 noong nakaraang taon. Anya, higit na mabilis ang recovery niya ngayon dahil siya ay fully vaccinated na. Samantala, kinumpirma rin ni Vice Mayor Gel Aquino na nagpositibo din umano siya sa COVID-19. As of January 17, kabilang sina Mayor Garbo at Vice Mayor Gel Aquino sa 459 active case sa lungsod. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Academic health break, malaking ginhawa umano sa mga guro at mag-aaral. Paid isolation at quarantine leaves dapat daw ibigay ng mga employers sa kanilang empleyado ayon sa DOLE. At mahigit 300 empleyado ng Angeles City Government sumailalim sa antigen testing. Manatiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, ikinatuwa ng ilang mga mag-aaral, guro at magulang ang pagpapatupad ng academic health break ng Department of Education o DepEd. Ngayong patuloy ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Ayon po sa kanila, panahon ito para makapagpahinga at magpalakas ng katawan, lalo't nariyan pa rin ang banta ng Omicron variant. May balita si Marion Lozano. Dahil sa patuloy pa rin pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, minabuti ng Department of Education na bigyan ng kakayahan ng mga regional offices at school division offices nito na magsagawa ng academic health break para sa mga mag-aaral, maging sa mga guro sa pampublikong paaralan. Maging ng mga pribadong paaralan ay maaari rin umano magsagawa ng health break base sa kanilang sariling diskresyon. Kabilang sa mga nagpatupad nito ay ang school division ng DepEd sa Pampanga. Kaya naman laking tuwa ng mga guro at mag-aaral, pati na rin ng kanilang mga magulang dahil malaking tulong umano ng health break na ito para makapagpahinga ang mga estudyante, maging ang mga guro. May iwasan po namin yung pagpupuyat po, tsaka po yung sakit po, malalayo po namin kahit 1 week lang po yung health break po. Para sa ina ng grade 8 student na si Yuri Sherano sa Ciudad San Fernando, panahon daw ito para makapagpahinga ang kanyang anak mula sa mga aralin. Sapat na yan, kahit na 5 days lang po, at least nakapagpahinga po sila. Saka hindi na po masyadong magpupuyat. Saka wala nang masyadong iniisip. Ganito rin ang pananaw ng grade 8 student na si Vincent at ina nito na si Hazel Aplicano. Makakatulong po siya kasi nakakapagpahinga po kami ng kahit may konting panahon po. Ang makapagpahinga sila ng maayos at iwas stress sa mga ganitong panahon, yung COVID. Ayon naman kay Ann Escobedo,
high school teacher sa De La Paz Devoted High School, San Simon, magbibigay daan ng academic health break sa kagaya niyang guro na makapagpahinga sa pagtuturo ngayong pandemya. Bilang isang guro po, malaki po yung maitutulong ng academic break or yung tinatawag po ng DepEd na health break. Kasi ito po yung time hindi lang para sa mag-aaral, sa magulang, pati na rin po sa mga guro, kapwa guro, para ma-refresh po yung energy po namin. Hindi lang po yung physical health, pati na rin po yung mental health na nararanasan po natin sa gitna po ng pandemya. Pagkakataon din umano nila ito upang mapalakas ang resistensya, lalo pat banta ng Omicron variant ng COVID-19 dahil sila ang umaharap sa magulang ng mga estudyante. Naniniwala din si Escobedo na mas mare-refresh at mabibigyang enerhiya muli ang mga bata sa pagsagot ng mga module matapos ang 5 araw na pahinga. Pabor din dito ang mga guidance counselor. Health break ng mga bata ngayon is really very important, and thank God sa mga nag-push nito, lalo na sa Department of Education, kasi nakita nila yung importance ng health and well-being ng mga bata, ng mga parents, as well as syempre ng mga facilitators ng learning, which are the teachers syempre. First, it will help them to recover from the stress. And then, makaka-restart sila, ma-refresh yung mind nila, and with that days na kapag restart sila, naka-refresh sila, makaka-refocus muli sila sa kanilang mga modules na sinasagutan, and sa kanilang pagbabalik, mas magiging productive sila and well-motivated na sila. Kasi talagang na-drain yung kanilang isip sa mga nagdaang mga araw. Maaari din umanong gamitin ng mga estudyante ang 1 linggong pahinga upang gawin ng mga bagay na nakapagpapasaya sa kanila. Sa mga araw din umano ng health break ay dapat wala umanong school-related activities na ipagagawa sa mga bata. Dapat din umanong masiguro ng mga magulang na magkakaroon ng family bonding sa kanilang tahanan. At huwag muna pag-usapan ng mga bagay na maaaring magdulot ng stress sa mga bata. Maliban sa Pampanga, ay nagpatupad din ng kanilang academic break para sa mga nasa kindergarten hanggang high school sa mga pampublikong paaralan sa ibang probinsya sa Central Luzon. Kabilang dyan ang Bulacan, Nueva Ecija at Bataan, kung saan tatagal ang academic health break hanggang January 28. Ang academic break naman sa Zambales ay tatagal hanggang January 29, habang January 21 naman sa Tarlac. Ang Angeles City naman ay nagdeklara ng academic health break mula January 17 hanggang 21 para sa ng Antas, Preon o ang publikong paaralan. Marlon Lano, TV News. Isang advisory ang nilabas ng Department of Labor and Employment o DOLE na humihimok sa mga pribadong kumpanya na bigyan ng paid isolation at quarantine leave sa mga manggagawang magpopositibo sa COVID-19 o di kaya naman ay may tuturing na close contact. Ayon po sa DOLE, hindi dapat makaapekto sa iba pang mga benepisyo ang mga nasabing leave credits. Narito ang detalye ng balitang niya. Hinimok ng Department of Labor and Employment o DOLE ang lahat ng employer sa pribadong sektor na magbigay ng paid isolation and quarantine leaves para sa kanilang mga manggagawa na nagpositibo sa COVID-19 o tinukoy bilang close contact na nagpositibo sa COVID-19. Sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bello III sa Labor Advisory 1 Series of 2022 na ang paid isolation at quarantine leaves ay iba pa sa existing leave benefits sa ilalim ng polisiya ng mga kumpanya. Hinimok ang mga employer sa pakikipagkonsulta sa mga manggagawa o employee representative na i-adopt at ipatupad ang nararapat na paid isolation at quarantine leave program maliban sa existing leave benefits sa ilalim ng polisiya ng kumpanya, collective bargaining agreement, Labor Code of the Philippines at special laws. Nakasaad sa nasabing advisory na kailangang lahat ng pribadong empleyado ay kumpletuhin ng home-based o facility-based quarantine o isolation period ng empleyadong tinukoy bilang close contact, suspected, probable, o confirmed case alinsunod sa guidelines ng Department of Health o DOH. Nakasaad din na ang paid isolation at quarantine leaves ay hindi dapat makaapekto sa iba pang mga benepisyo na ibinibigay ng Social Security System at ng Employees Compensation Commission. Sa ilalim ng DOH guidelines,
mas pinaikli na ang bilang ng araw ng quarantine o isolation. Una nang inanunsyo ng DOH ang pagpapaikli ng quarantine period ng mga nagpopositibo sa COVID-19. Magkaiba ang protocol sa mga bakunado at hindi bakunado. Para sa general public at healthcare worker, kapag fully vaccinated at nagka-COVID pero asymptomatic o mild ang sintomas, itong araw lang required mag-quarantine. Pero kung hindi bakunado, 10 araw dapat. Kapag moderate naman ang sintomas, bakunado man o hindi, 10 araw magko-quarantine. 21 araw naman kapag severe critical case o immunocompromised. Para naman sa mga close contact pero walang sintomas ng COVID-19. Para sa general public, 5 araw ang quarantine period para sa mga bakunado at 14 na araw para sa mga hindi bakunado. Angelica Cara, CLTV News. Upang matiyak ang kaligtasan ng mga empleyado sa City Hall ng Angeles, isinailalim ito sa antigen testing nitong Lunes. Ipinatupad na rin ang flexible working arrangement kung saan may mga empleyado na naka-work from home. Parang daw po ito upang protektahan sila mula sa banta ng COVID-19. Narito ang report. Nasa 356 na kawani ng Angeles City Government ang sumailalim sa antigen testing nitong Lunes, January 17, 2022. Utos ito ni Mayor Carmelo Lazatin Jr. upang matiyak daw ang kaligtasan ng mga empleyado at matukoy ng maaga ang mga infected ng COVID-19 virus. Ayon sa alkalde, sa kasalukuyan ay nagpapatupad ng skeletal workforce sa City Hall at 7-day workweek schedule pa rin. Ngayong mataas ang kaso ng COVID-19, kailangan daw ipatupad ito bilang pag-iingat sa mga empleyado. Libre ang isinagawang antigen testing sa mga empleyado. Ayon kay Lazatin, ang mga empleyado na nagpositibo sa antigen test ay dinala ng Angeles City Disaster Risk and Management Office sa Rafael Lazatin Memorial Medical Center o RLMMC at i-assess ng mga health worker. Ayon naman kay City Health Officer Dr. Verona Guevara, papayagan ng mga empleyado na mag-self-isolate matapos ma-assess ng Barangay Health Emergency Response dahil ipinatutupad ng syudad ang guidelines ng DOH sa home isolation at quarantine para sa mga fully vaccinated individuals. Dagdag pa ni Guevara na karamihan sa mga pasyente na pinapayagan mag-self-isolate ay yung may mga mild symptoms. Para naman sa mga pasyenteng walang kapasidad para sa self-isolation o kulang ng sapat na pasilidad na required para sa home isolation, dadalhin sila sa designated quarantine centers ng syudad. Samantala, una nang nalunsad ng telemedicine hotline ng city government kung saan makaka-access ng libreng konsultasyong medikal ang mga Angeleño na naka-home isolation o quarantine 24/7 sa pamamagitan ng phone calls at messenger. Ang mga prescribed medicine ay idinadeliver din sa mismong tahanan ng mga pasyente. Patuloy naman ang apela ni Lazatin sa mga Angeleño na mag-ingat at sumunod sa minimum health protocol. As of January 17, 2022, nasa 709 ang total active cases ng syudad. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Ilalanin ng kandidatong si Vica Gonzalez, aspiring board member sa 3rd District ng Pampanga. Silipin ang aktibidad ng mga taga-suporta ng ilang presidential at vice presidential candidates sa Central Luzon. At upgrading ng Candaba Viaduct northbound portion, magsisimula na sa Pebrero. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Ang ating pong panauhin ngayong gabi ay nakatapos ng Bachelor of Science in Business Administration, Major in Management sa University of Asia and the Pacific. Siya rin ay naging Chief Political Affairs Officer ng kanyang ama na si Congressman Dong Gonzales noong 2016
hanggang 2021. Sa kasalukuyan, siya po ang Chief Financial Officer ng AD Gonzalez Junior Construction and Trading Company Incorporated. Edukasyon at kalusugan umano ang magiging prioridad niya kung sakaling maluklok bilang board member sa 3 distrito ng Pampanga. Mga karehiyon, ilalanin po natin si Mika Gonzalez. Magandang gabi sa inyo, Ma'am Mika. Welcome sa CLTV News. Good evening po, Miss Jennifer, and sa lahat po ng tumatangkilik sa CLTV News po. Good evening po. Ayan, ang ating pong panauhin ay napakabata, no? At an early age, no? Pinasok o nais na niyang pasukin ang mundo ng politika. Bakit nga ba, Ma'am Mika, bakit mo naisipan, bakit ka nagdesisyon na tumakbo bilang board member, no? Kasabay na iyong kapatid, ano, na-invite na rin natin si Engineer Brenz, no, Gonzalez, na tumatakbo naman bilang City Councilor sa San Fernando. Bakit naisipan ninyong dalawa, no? Pareho pong mga bata pa ito, napasukin ang politika. Ma'am Mika. Opo. 2004 po, si Congressman po, ang aming ama, ay tumakbo bilang board member. And I was 10 years old po during that time. At siguro po, bilang syempre idol ko po ang tatay ko, sabi ko po noon, sana one day makapagserbisyo din po ako sa syudad ng San Fernando at sa the rest of 3rd District. At sakto naman po, naging Chief of Staff po ako ni Congressman Dong from 2016 to 2021 po. So doon po sa 6 years po na yun, parang mas nainganyo po ako lalo na makapagserbisyo po sa 3rd District of Pampanga dahil po everyday, yun po ang ginagawa ko, tumutulong, umaasikaso sa trabaho po sa Kongreso. Pero Ma'am Mika, no, same with your brother, habang nag-aaral, you are helping your father, no, in fulfilling his job bilang isang politician. Ito bang pagiging pagtatrabaho mo bilang Chief of Staff, no, ng iyong ama, was this your personal decision talaga or somehow siguro ang tatay mo rin kinausap ka ba, may ganun bang nangyari, ano, para hindi na siya mahirapan, ano, kapamilya na niya ang makakatrabaho niya? Initially po, Miss Jennifer, it was offered to me by my father. And sabi niya, hindi biro ang pumasok sa politiko kasi po bilang staff, 24/7 din po ang trabaho. At inisip ko naman po yun at sabi ko, maganda pong opportunity to para mas makilala ko po ang tatay ko, no? In terms po sa pagtatrabaho. So nag-agree po ako, sabi ko, sige po kung susubukan ko po yung in-offer niyo po sa aking trabaho bilang isang Chief of Staff. At nagustuhan ko po siya. Ano bang meron sa serbisyo publiko? I mean, ikaw at ang iyong kapatid, ano, ay nakatapos at magaganda, no, yung mga school na pinuntahan ninyo. In fact, kanina, no, sa ating introduction, ikaw ay currently, no, nagtatrabaho na sa sarili ninyong kumpanya, no? Company ng pamilya, no? Bakit naisipan mo pang umabol, no, for a position sa gobyerno? Malaking factor po, Miss Jennifer, yung nagtrabaho po ako sa kanya bilang staff. At sa loob po ng 6 years, syempre po marami pong brainstorming, maraming planning, at na-realize ko po bilang isang individual, kapag po tumakbo ako independently, no, hindi lang po bilang staff ni Congressman Dong, mas madami po ako matutulungan, mas yung mga programa ko po na gustong i-implement, hindi na lang po suggestion. Ako na po bilang isang Mika Gonzalez, pwede ko na po siyang i-implement. Okay. Nais ko lang kunin, ano, or malaman ang iyong opinion, Ma'am Mika, no, dahil nga ang iyong ama currently, no, ay nagsisilbi bilang congressman ng 3 distrito ng Pampanga at sa susunod na eleksyon wala siyang makakalaban, so ibig sabihin extended ang kanyang
paninilbihan, no, para sa mga kababayan natin. And you and your brother, no, pareho kayong humahabol this election, ano, para sa pagka-councilor at of course, no, ikaw bilang board member. Anong pananaw mo, Ma'am Maika, sa political dynasty, no, yung magkakapamilya sa gobyerno, since kayong dalawa namang magkapatid ay nagsisimula pa lamang, ano, at malalaman natin kung kayo ay mabibigyan ng pagkakataon, no, pagdating ng panahon talaga ng halalan. Ms. Jennifer, I decided po independently, and my brother also. It was not po influenced by our father na, Maika, tumakbo ka, Brens, tumakbo ka. It was our independent decision po na tumakbo bilang isang public servant. Personally po, kung ang taong bayan po hindi na po gusto sa amin, sila naman po huhusga noon. Pero so far naman po, I decided to run independently po at hindi po dahil sinabihan po kami ni Congressman Dong na tumakbo kayo. Yun po. Okay. Ano ba ang kayang ibigay ng isang Mica Gonzalez sa sangguniang panlalawigan? Ano? Sa tingin mo ba sapat ang iyong karanasan, ano, bilang ikaw ay nagtrabaho sa iyong ama at an early age, ikaw ay na-expose na rin, ano, sa politika because of your father? Do you think sapat na itong karanasan na ito, Mica, para mabigyan ka ng pagkakataon ng ating mga kababayan na manilbihan bilang board member na ikatlong distrito ng Pampanga? Ms. Jennifer, it's a good head start po sa akin na magkaroon po na experience. Pero syempre po kasi ang public service po, continuous naman po ang discovery, continuous po ang training. Hindi naman po kesyo nakatapos po ako ng pag-aaral, nagkaroon po ako ng experience bilang staff, tapos na po yun. Palagay ko po continuous pa rin po ang learning ko bilang tumatakbong board member. At opo, new blood po ako, no, baguhan po sa politika. Pero ang may offer ko naman po is fresh ideas, no, makabagong approach dahil po bilang 27 years old medyo bata pa po, no. So that's what I can offer po bilang one aspiring board member of the district. Okay. Nabanggit mo nga, no, baguhan, bata, ano, na pinasok or papasukin itong mundo ng politika, ano. How are you preparing for this, no? Well, I'm sure meron ka ng idea dahil nga ang ama mo ay veteranong politiko na, ano. Ikaw ba, Ma'am Mica, paano ka naghahanda, no, para sa eleksyon? At of course, kung papala rin, mabibigyan ng pagkakataon, maging public servant din tulad ng iyong ama. I try to listen po sa mga napupuntahan ko pong mga barangay kung ano po yung kailangan nila sa barangay nila. Dahil po kasi ang public service po kasi is grassroots po yan, no? I try to listen to them po para po meron akong idea na kapag naupo na po ako, hopefully, with God's help po, meron na po akong idea kung paano ko po sila matutulungan. In terms po, for example, sa medical, ito po ang kailangan nila, more budget sa private at public hospitals. In terms naman po of education, kailangan din po ng mas maraming scholarship sa mga bata dahil kahit pandemic naman po, hindi naman po tumigil mag-aral yung mga bata. No? At in terms naman po of agriculture, dahil po 4 na town at isang city po ang i-cover ko po, hopefully, ano po ang matutulong ko sa mga Ortilano or sa mga farmers po sa 4 towns po ng 3rd District of Pampanga. Ganyan po ang preparation ko this coming election and this coming months po. Bago tayo tumungo dun sa mga programa, no, na nais mong gawin or may offer mo para sa ating mga kababayan, ikaw ba, Ma'am Mica, at some point nagdalawang isip kasi yung mga makakalaban mo, no, mga veterano na, matagal na, no, sa politika at yung iba sila ay nagsilbi na, no, bilang board member at bumabalik muli, no, sa same position. At some point, hindi ka ba nababahala
dahil mga veterano na yung mga kalaban? Before October 1 po, nagdasal po ako at humingi po ako ng advice sa aking ama at of course sa aking kapatid na si Engineer Brens. At nakapag-decide po ako, sabi ko noon, na once na umuo na ako, wala na pong turning back ito. Kasi hindi naman po pwede na pumasok ka sa politika tapos parang 50-50 ka po. So, nung pumasok po ako, nung nag-file po ako, wala na po. Decided na po ako, natatakbo ako bilang isang board member po. Paano mo kukumbinsihin, Ma'am Maika, yung ating mga kabalen, no? Yung ating mga botante kabalen na bigyan naman ng pagkakataon, ano, yung mga tulad mong bata at baguhan, ano, sa larangan ng politika. Ano ba ang magagawa ng isang business management graduate, ano, para makatulong sa ating mga kabalen sa sangguniang panlalawigan? Opo, I'm 27 years old po, batang-bata, pero hindi naman po sa edad yan, no? Ito po ay sa capacity at sa need or desire po na makapagserbisyo sa San Fernando, sa Bacolor, sa Santa Ana, sa Mexico at at Arayat po. Ako naman po bilang isang babae, sabi ko nga po sa mga speech ko, no, for the past few elections po, wala pong nananalong babae. In short po, wala pong representative ang mga kababaihan or ang youth. Ngayon po, na isang Maika Gonzalez po, tumatakbo, isang babaeng bata, isang babaeng Fernandina, tumatakbo po. At sana po, tangkilikin niyo po ako. Dahil po, sabi ko nga po sa mga nakakausap ko, tutulungan ko po kayong magkaboses sa Kapitolyo, tutulungan ko po kayong magkaroon ng boses sa provincial government. Okay, napakahalaga po, no, ng tungkulin na ginagawa ng board member, ano? At nais kung malaman, Mika, no, I'm sure ito ay inaabangan din ng ating mga kabalen, ano? Ano ba ang magiging platform of government mo? Ano yung mga priority programs na nais mong gawin kung sakaling ikaw ay manalo bilang board member? There are two things po or two platforms that ay gusto ko po mag-focus doon. Una-una po is health. Siguro po, hindi naman po siguro lingad sa mga tao na ngayong pandemic po, talaga po nagdoble, nagtriple ang mga talagang may sakit. So, ang gusto ko po talaga sanang gawin is aside po sa funds po ng aking ama na si Congressman Dong, gusto ko rin po sanang malagay ng pondo, no, sa mga private hospitals po. Kasi po, napansin ko, opo, meron po tayong mga public hospitals, pero kasi po, hindi po may iwasan ng mga tao na magpunta po sa private, no? At sa private naman po, alam po natin na mataas po ang charges nila. So gusto ko po magkaroon po ng separate na funds po ang mga private, no? Lahat po sana ng mga magdadialysis, chemo, radiation, gusto ko po silang tulungan. Gusto ko po mag-focus doon, no? So pangalawa po, sa education, nag-usap-usap na po kami ni President Enrique Baking po ng DAVSU, no, DAVSU Bacolor, na magtatayo po kami ng DAVSU satellite sa north po ng San Fernando, no? Kasi po, opo, yung City College po, marami na po siyang natulungan. Pero syempre, dumadami po ang kabataan. So gusto po sana namin na magkaroon ng DAVSU satellite sa San Fernando po, para po mas marami pong opportunities or marami pong chances na makapasok po ang mga kabataan sa magagandang universities po. Alright, narinig na po natin, ano, ang ilan sa mga plataforma ni Maika Gonzalez. Anyway, maraming salamat sa iyo, Ma'am Maika, at good luck sa iyong kandidatura. Mabilis na mensahe para sa ating mga kabalen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Maika Gonzalez, ang aspiring board member po ng 3rd District of Pampanga. Sana po ay ngayong may Omicron, maingat po tayo parate. Kung meron pong chance na magpabakuna at pa-booster na po tayo pabakuna kasi po yun lang po ang sagot sa ating pandemic ngayon. At sana po tangkilikin niyo po
ang isang Micah Gonzalez na isang babaeng kababaihan, no? Na batang-bata pa po, pero subok na po sa pagtutulong sa mga kababaihan at sa mga kadistrito ko dito sa Tercera Distrito. Thank you very much po, CLTV. Thank you very much, Ms. Jennifer. Alright, maraming salamat at again, good luck sa iyong kandidatura. Mga karehiyon, Ma'am Micah Gonzalez, siya po ay umahabol bilang board member sa 3 distrito ng Pampanga. Samantala, sa ibang balita po tayo, silipin po muna natin ang aktibidad ng mga taga-suporta ng iba't ibang presidential at vice presidential candidate dito sa Central Luzon. Sa kabila ng patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19, ay patuloy pa rin ang pagtulong ng ilang mga taga-suporta sa Central Luzon ng mga presidential at vice presidential candidate sa 2022 elections. Nitong January 16, ay nagsagawa ang mga taga-suporta ng Lenny Kiko Tandem ng isang medical mission sa Madapdap Resettlement, Mabalacat City, Pampanga. Laking pasasalamat naman ng ilang mga naserbisyo ng libreng medical consultations mula sa Doctors for Lenny Kiko. Ayon sa mga residente, ay malaking tulong umano sa kanila ang isinagawang programa. Maliban sa libreng medical check-up, ay namigay din ng mga taga-suporta ng Lenny Kiko Tandem ng mga libreng medisina para sa mga residente. Tumagal ang medical mission mula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Samantala, nagsagawa naman ng donation drive noong January 13 para sa mga nasalanta ng Bagyong Odette ang mga taga-suporta ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos sa Zambales. Sa Facebook post ng BBM Youth Movement Zambales, pinasalamatan nito ang mga taong nagbigay ng tulong para sa isinagawa nilang programa. Samantala, namigay naman ng libreng t-shirt at vitamin C ang mga taga-suporta ng Isko Ong Tandem sa Nueva Ecija. Ayon sa Facebook post ng Isko para sa Nueva Ecija, asahan umano ang patuloy nilang pag-iikot sa probinsya upang maipaabot ang mga t-shirt at vitamina na mula umano sa tambalang Isko Moreno at Doc Willie Ong. Marian Lozano, CLTV News. Nakatakda ng simula ng North Luzon Expressway Corporation ang upgrading ng northbound portion ng Candaba Viaduct pagpasok ng buwan ng Pebrero. Ngayon pa lamang ay naabisuhan na po mga motorista sa posibleng pagsisikip ng trapiko bagaman magbubukas ng mga alternatibong mga daan. Narito ang report. Taong 2019 nang simula ng North Luzon Expressway ang upgrading ng Candaba Viaduct. Natapos na ang southbound segment ito noong May 2021 at on the way na ang upgrading ng northbound portion para sa completion ng proyekto. Nakatakdang simula ng paggawa pagpasok ng buwan ng Pebrero. Sakop nito ang 5-kilometer bridge sa pagitan ng Pulilan, Bulacan at Tapalit, Pampanga. Nitong nakaraang taon, nauna nang itinayo ang priority link slabs ng tulay. Kaugnay nito, inaasahan ang pagsisikip ng trapiko. Abiso ng NLEX Corporation, maglalagay sila ng temporary steel Bailey Bridge para sa mga maliliit na sasakyan. Para sa mga cargo trucks ay bubuksan ng counterflow lane ng southbound portion. Ang Candaba Viaduct ay nagsisilbing dugtungan ng Metro Manila, North Luzon at Central Luzon. Maliban sa northbound portion ng viaduct, target din ng masimulan ngayong taon ang pagpapatayo ng ikatlong tulay dahil inaasahan ang pagdagsa ng mga motorista kapag nakumpleto na ang Candaba Viaduct project. Inaasahan matatapos ang konstruksyon ng northbound portion sa buwan ng Hunyo. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw, JM Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Barangay Captain sa Guagua patay matapos pagbabarilin ng riding in tandem. Kasong simple disobedience laban sa 11 student activists binasura ng korte. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Dead on the spot mula sa malapitang pamamaril ng riding in tandem si Kapitan Rainier Asban ng Santo Niño, Guagua, Pampanga. Nangyari pong insidente bandang alas 9 kagabi habang nakapwesto malapit sa Guagua Public Market ang biktima.
Patuloy pang iniimbestigahan ng pulisya ang motibo ng pamamaslang kay Cap. Narito ang detalye ng balita niya. Bakas pa ang dugo sa sahig ng tricycle terminal na ito kung saan humandusay kagabi si Santo Niño Barangay Captain Raniel Asban dito sa Guagua Public Market. Ang ilang bala na tumagos sa ulo ng biktima umabot pa sa kalapit na gasolinahan ng crime scene. Sa kuha ng CCTV camera sa krimen, makikita ang pagbaba ng gunman na nakaangkas sa motorsiklo. Parehong naka-helmet ang gunman at driver ng motor, kaya di maaninag ang kanilang mukha. Mabilis na naisagawa ang pagbaril ng malapitan kay Kapitan Asban. Ilang segundo lamang ito at dali-dali nang kumaripas ng takbo at umangkas sa motorsiklo ang gunman. Ayon sa pulis, tinahak ng sospek ang Feather Road sa area ng Barangay Santo Cristo na may exit point sa Karatig Bayan ng Lubao. Ayon kay Guagua Chief of Police Major Joel de la Cruz, planado ang pagpaslang kay Kapitan Asban. Hinala ng pulis, binanmanan ang regular na tambayan ng kapitan at sa tama ng bala sa ulo at ginamit na baril ng gunman ay imposible umanong mabubuhay si Kapitan Asban. May mga na-recover na empty shell po, caliber 45 po siya. Si Kapitan po lagi po kasi dun sa area na yun kasi yun po yung pinaka-standby point nila. So naka-duty pa? Duty po siya. Hindi pa napaplakahan ng ginamit ng getaway vehicle na motorsiklo ng mga sospek habang ipinoproseso na umano ang pagkuha ng salaysay ng mga nasaksi upang makapagbigay ng detalye sa karumal-dumal na krimen. Yan mo ngayon yung hawak ko ninyo na witness, eyewitness. Ang po, kagabi, bali 3 po sila. May mga kasama po mismo sa pinangyarihan po. Bahagi ng investigasyon ay ang profiling ng biktima upang malaman na kung bago pa ito patay ay meron na ito banta sa buhay. Ngunit ayon kay Major de la Cruz, tumanggi pang magbigay ng statement ang kaibigan at kaanak ng biktima dahil sa takot. Habang paniwala naman ni Guagua Mayor Dante Torres, wala umanong pinasangkot ang gulo ang pinatay na kapitan. Sa ngayon po, wala pa po silang, tigong pa rin po yung bebig niya. Kilala rin ni Major. Napakabait ng kapitan. Kung inaano ka, kung mga personal, pero si Kapitan, yan, tingnan mo, kahit na gabi, nagtatrabaho. Sir. So, kung nagtatrabaho siya kahit na gabi, ibig sabihin, wala siyang tinatago, may sabit siya, gano'n. Sa dragnet operation ng PNP na itanong ng CLTV News kung papaano nakapuslit ang riding in tandem kung mayroong COMELEC checkpoint. Ayon kay Major de la Cruz, ang problema bukod sa maraming entry at exit point ang Guagua, Pampanga, kulang umano sila sa mga tauhan. Ang PNP personnel po natin, 33 po tayo, sir. Okay, so bali ang ratio ng binabantayan ninyong population? Mga nasa po tayo, 1 police officer is to 3,500 population. Maglalaan umano ng pabuya si Mayor Dante Torres sa makapagtuturo ng gunman at mastermind sa pagpatay ng kapitan na kilalang tagapanalig nito sa politika. Panawagan niya sa kanyang mga kabalen na maging vigilant sa hakbang ng ilang masasamang loob na gustong makapanggulo o magsagawa ng karahasan sa kanilang komunidad. Kailangan po tignan natin, maging vigilant po tayo. Ayaw ko pong makulayan ng politika. Kaya naman pa siya, kapitan siya, kaya hindi siya kapitan o ordinary person o supporter siya ng isang political party o isang political figures. Sana man lang po huwag aabot sa puntong magkakaroon ng kulay itong pagkamatay ng aming mahal na kapitan ng Santo Niño. Ayon kay Major de la Cruz, inaasahan ang pagbuo ng Special Task Force ng Pampanga Provincial Police at Criminal Investigation and Detection Group o CIDG para tutukan ang pagkakapatay kay Kapitan Asban. Habang under assessment umano ito kung maituturing na election-related violence dahil kilala itong supporter ni Mayor Dante Torres
na isa namang kandidato sa pagkabukal sa ikalawang distrito ng Pampanga. Samantala, sa pag-ikot ng news team sa baluarte ni Kapitan Asman, ilan sa kanyang mga kabarangay ay hindi makapaniwala sa insidente ng karahasan na kanyang sinapit. Wala namang balita na may trash yung andyan, mabait naman yan sir. Di mabait po yung kapitan dito eh. Pero yung takot talagang siyempre, nandyan. Tapos naghahanap po dito. Yung tindahan ko ba yung nasa kabila? Paolo G. Santos, CLTV News. Wala nang kaharaping kaso ang 11 aktivista mula Zambales matapos ibasura ang civil disobedience na naunang isinampalaban sa kanila. Ayon sa League of Filipino Students na kinaaniban ng 11 student activists na kinasuhan, patunay raw ito na hindi mali ang pagiging kritikal at pumuna sa maling gawain ng gobyerno. Targang report. Ibinasura na ng Korte noong December 2021 ang civil disobedience na isinampa laban sa 11 miyembro ng League of Filipino Students Zambales. Nauna nang ibinasura ang kasong violation of social distancing noong May 7, 2021. Ito ay ayon sa pahayag ng League of Filipino Students Zambales nitong January 12, 2022. Ayon pa sa LFS Zambales, ang pagkakadismiss umano ng mga kaso ay hindi lamang tagumpay ng Zambales 11 at mga tumulong sa mga ito, kundi tagumpay umano ito ng buong mamamayang Pilipino. Matatandaan na patungo umano ang mga miyembro ng LFS Zambales sakay ng isang van sa regional mobilization ng Mayo 1 sa Angeles, Pampanga noong May 1, 2021. Ngunit hinarang umano ang mga ito ng kapulisan sa Castillejo, Zambales dahil lumabag umano ang mga ito sa minimum health protocols. Nadetin ang mga ito sa Castillejo's Municipal Police Station at nakalaya pagkaraan ng 2 araw matapos makapagbiyansa. Sa inilabas naman na pahayag ng Alleged Editors Guild of the Philippines o CEGP noong January 17, ay suportado umano nila ang naging pagbasura ng korte sa mga kaso laban sa mga miyembro ng LFS Zambales. Ang naging desisyon ay nagpapatunay umano na ang pagiging kritikal at progresibo ay hindi isang uri ng krimen at terorismo. Ito ay paraan lamang umano ng pagrepresenta sa boses ng mga mamamayan. Sinabi din nito na dapat panagutin ng mga kapulisan at opisyal na umaresto sa mga estudyante. Nanawagan din ito sa mga kapwa journalist at iba pang human rights defenders na makiisa sa pagsulong sa karapatan, ustisya at kalayaan. Marion Lozano, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging ilagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Corp. Shearline pa rin po o tail end ng frontal system ang nakaka-apekto po dito po sa may eastern section ng Mindanao. Samantalang northeast monsoon o hanging amihan po nakaka-apekto sa natitirang bahagi po ng bansa. Kaya po ang Caraga, ang northern Mindanao, eastern Visayas at central Visayas, maulap po ang papawirin dyan na mayroon po mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulot, tulad po ng shear line. Pero natin po sa natitirang bahagi ng Mindanao, shear line din po nakaka-apekto, pero bahagya lamang po sila magkakaroon ng kaulapan dyan na mayroon lamang po inaasa mga isolated showers or thunderstorm. Yung bahagya hanggang sa kumisan ay magiging maulap na patuloy. Meron lamang po inaasa isolated light rays o mahihina na mga pagulan. Ito po ay dulot ng northeast monsoon o hanging amihan. Wala po tayong binabayang low pressure o naman po yung weather system sa loob at labas ng PAR. Kaya enjoy po natin itong malamig na panahon. Ibaling pag-iingat pa rin po ang gawin natin at magsuot po ng damit. Komportable po tayo sa lamig at panlaban na rin sa init. Mag-iingat po tayo lahat. At yan ang mga balitang nakalab ng CLTV News. Kasama mong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Sanenga. Magandang gabi po.